Marga yun ah. Sino yung kasama niya? Patawag ka. Kasama niyo po ba si Marga? Hatid na kita sa pupuntahan mo. Wag na. Pwede ko bang hingin yung cellphone number mo? Bakit? Sige. Mano po? Sige po. Pasok po muna ako sa kwarto. Sino yung lalaking kasama mo kanina? Ano po? Sandali lang! Bitawan mo ako! Brian! Marga, ma. Alis na ako. Mag-iingat kayo dito. Mamimiss ko kayo. Ikaw din. Mag-iingat ka dun ah. Lagi kang tatawag sa akin. May-miss kita. Hindi pa naman ako sanay na hindi kita kasama. Ako din naman. Pero kailangan kong gawin to. Anak, basta yung bilin ko sa'yo ha. Ingatan mo yung sarili mo. Oo naman po, ma. Sige na. Alis na po ako. Pagdating mo doon, patawag ka ha. Oo. Sige na. Alis na ako. Sige, mag-ingat ka. Ayaw mo sumagot. Siguro may ginagawa ng kalokohan yun. Marga? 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 O, Leia, ikaw pala. Tuloy ka. Maupo ka muna. Kamusta ka na, Marga? Simula nang umalis si Brian, hindi ka na dumadalo sa bahay ah. Paano kasi? Minomonitor ko si Brian. Alam mo na, malayo kami sa isa't isa kaya lagi kong inaabangan yung tawag niya. Hindi naman kailangan laging ganyan ang gagawin mo. Siguro naman maisip na yung asawa mo. Para hindi niya makalimutan na may asawa siyang naiwan dito. Mahirap na, Leia. Alam naman natin na karamihan sa mga lalaki, kapag nag-a-abroad, feeling single na doon. Mabait si Brian, kaya alam ko, hindi niya magagawa yun sa'yo. Nasaan ang biyanan mo? Nandun sa palengke, bumili ng ulam namin. Ganun ba? Ang swerte mo naman sa biyanan mo, kasi ang bait niya sa'yo. Sinabi mo pa. Siya nga pala, ano ka bang pasok sa trabaho ngayon? Oo, meron. Kaso, mamayang gabi pa. Baka gusto mo magtrabaho sa amin. Hiring kami ngayon. Naku, baka hindi ako payagan ni Brian. Ganun ba? Basta, pag nagbagong isip mo, sabihin mo lang ako. Sige, sandali lang at ipaghahanda kita ng merienda mo. Naku, wag na. Aalis na rin ako. May lakad pa kasi ako ngayon. Sige, salamat sa pagdalaw dito ah. Saka na lang ako dadalaw sa inyo. Busy pa kasi ako kay Brian. Sige, sabihin mo lang ako pag di ka na busy. Sige, mag-iingat ka. Salamat. Si Brian? Hello, Brian. Bakit ngayon ka lang tumawag? Hello, Marga. Pasensya ka na, hindi ko nasagot yung tawag mo kanina. Busy pa kasi ako. Nasa trabaho pa ako. Busy? Ang sabihin mo, baka nakikipag-usap ka lang sa mga katrabaho mong babae dyan habang nagtatrabaho. Ano ba? Lagi na lang ganyan yung sinasabi mo sa akin. Wala ka na bang ibang sasabihin? Ayo! Thanks ha! Wating wa! Bakit kasi hindi mo sinasagot yung tawag ko? Di ba nga sinabi ko sa'yo kanina na busy ako? Hinahanap na nga ako ng limpan ko eh. Ganyan ka naman eh. Lagi kang busy pagdating sa akin. Para sa inyo din naman tong ginagawa ko. Ang sabihin mo, nagsasaya ka dyan habang wala ako dyan sa tabi mo. At kung sino-sino pang babae, yung kasama mo. Mahal, hindi madali ang trabaho ko dito at ang sitwasyon ko kung alam mo lang. Bakit? Sa tingin mo ba, madali itong ginagawa ko para sa'yo? Ako dito, lagi akong nag-aantay ng tawag mo.
Tapos ikaw, hindi pa kita makausap ng matagal. Lagi kang nagmamadali. Natural. Trabaho ang pinunta ko dito. Hindi para mamasyal lang. O kaya, makipagrelasyon sa iba tulad ng iniisip mo. Nagsasakripisyo ako dito para maabot natin yung mga pangarap natin. Huwag mo naman ako pag-iisipan ng masama. Pagod na nga ako. Tapos pagdududahan mo pa ako ng kung ano-ano. Sige na, babalik na ako sa trabaho ko. Tatawag na lang ulit ako sa'yo mamaya. Sige na. Lagi na lang yung dahilan yung trabaho niya. Sabihin niya, busy lang siya sa mga babae niya. Saan ka pupunta, Marga? Sa palengke lang po, ma. May bibilin lang po ako. Ganun ba? Ikaw na lang palang bumili ng ulam natin para mamaya. Sige po, ma. Alis na po ako. Sige, mag-ingat ka. Si Marga to ah. Marga! JR! Marga! Ikaw na ba yan? Kuya JR! Di ba ikaw yung classmate dati ng ate ko? Huwag mo na akong tawagin kuya. JR na lang. Ah, sige, JR. Siya nga pala. Kumusta ka na? Eto, ayos naman. May asawa na ako ngayon, pero nasa abroad siya. Ganun ba? May anak na ba kayo? Wala pa nga eh. Ikaw, nasan yung pamilya mo? Wala. Wala na kami. Matagal na. Nung nakarang taon pa. Ah, ganun ba? Oo. Madalas kasi na mag-away noon. Kaya hiniwalayin ko na. Kami nga din ng asawa ko. Minsan, nakakainis na siya. Lagi kasi siyang busy sa trabaho niya. Palaging walang time sa akin. Naku, huwag ka na malungkot. May kakilala nga ako. Ganyan din. Naghiwalay sila dahil nalaman niya na babae yung asawa niya. Huwag naman sanang gawin sa akin ng asawa ko yun. Kung hindi, malalagot siya sa akin. Siya nga pala, Marga. Gusto mo, hatid na kita sa pupuntahan mo. May motor ako dyan. Huwag na. Nakakaya naman sa'yo. Huwag ka nang mahiya. Sige, ganito na lang. Pwede ko bang hingin yung cellphone number mo? Ha? Bakit? I mean, sige. Type mo na lang dyan. Eto, JR. Salamat. Sige na, mauna na ako. Bye. Sige, chat na lang kita. Sino kaya to? Ah, si JR pala. Marga, nandito ka na pala. Apo ma, nakabili ka na ba ng ulam natin? Eto po. O sige, ako na lang magluluto. Sige po. Nakarating ka na ba sa bahay nyo?
Oo, nandito na ako. Pwede ba akong tumawag sa'yo mamaya? Sige, mamaya na lang, may gagawin pa ako. Salamat. Wala kasing magawa dito sa bahay. Gusto ko lang may kausap. Oo na, sige na, mamaya na lang. Marga? Marga! Oh, Leia, halika, pasok ka. Halika, umupo ka. Kamusta? Okay naman. Day off ko kasi. Wala kasi ako magawa sa bahay. Kaya pumunta ako dito. Ah, ganun ba? Kamusta na pala kayo ng asawa mo? Okay naman. Asawa mo nag-chat? Mukhang okay na kayo ba? Ha? Ah? Hindi. Hindi naman siya to. Ha? Eh, sino? Si JR. Yung kabatch ng ate ko nung high school. Ah, ganun ba? Oo. Kamusta naman pala si Brian sa abroad? Ayun. Hindi na nga kami madalas mag-usap nun eh. Laging busy. Ah, sipag naman niya. Siguro nag-iipon yun para sa pinsan niyang dalawa. Ewan ko dun. Bahala siya. Bakit parang wala kang pakialam sa asawa mo? Paano naman kasi? Pag nag-uusap kami, lagi na lang kami nag-aaway. Bakit naman? Ano naman pinag-aawayan niyo? Puro na lang trabaho nasa isip niya. Pinapabayaan niya na ako. Kaya bahala na siya sa sarili niya. Ayun naman pala eh. Kaya sa iba namang atupagin niya. Kasi pag ang asawa mo, kayo lang namang iisip niya. Siguro ginagawa niyo yun para sa future niyo. Balang araw, magkakaanak din kayo. Ah, basta. Sabihin mo, para sa mga babae niya lang doon. Baka nga nagdadahilan lang yun, nabisa sa trabaho niya. Ewan ko ba sa'yo? Kung may babae yun, mararamdaman mo naman yun, di ba? Baka naman ikaw yung busy dyan sa kachat mo. Ha? Hindi ah. Mabuti pa nga itong si JR. Napapatawa ako. Nag-e-effort siya, nabigyan ako ng oras para tawagan at mag-chat sa akin. Baka iba na yan, Marga ha? Umayos ka. Isipin mong asawa mo. Huwag ka maingay. Baka marinig ka ni Mama. Ang akin lang naman, baka mamaya, makalimutan mong may asawa ka. Baka nga, maibaling mo dyan sa JR na yan ang pagmamahal mo kay Brian. Magkaibigan lang kami ni JR. Alam naman niya na may asawa ako. Yun na nga eh, baka mamaya sinasamantala lang niya na malayo ang asawa mo. Sa akin lang, iwasan mong magka-problema dyan sa kachat mo. Ano ka ba? Wala ito. Masaya lang talaga siyang kausap kaysa sa asawa ko. O ngayon, kinukumpara mo na siya sa asawa mo. Kaya iwasan mo na siya. Iba na yan. Hindi naman. O siya, sige na. Aalis na ako. May pupuntahan pa kasi ako eh. Basta, tandaan mo sinabi ko ha. Iwasan mo yung lalaking yun. Sige, mag-iingat ka. Kaya hindi sumasagot si Marga. Ilang araw na siyang hindi tumatawag sa akin. Bakit kaya?
Hello, Ma. Oh, hello anak. Napatawag ka? Kasama niyo po ba si Marga? Hindi anak. Papunta ako ng palengke. Nandun siya sa loob ng bahay. Bakit? Hindi niya kasi sinasagot yung mga tawag ko eh. Baka naman naka-silent ang phone niya anak. Baka nga po, Ma. Sige po, mag-iingat po kayo dyan. Sige anak, ikaw din. Tagal naman ni Marga. Anong oras na? JR, Marga, kala ko hindi ka darating. Hinintay ko pa kasi umalis yung binan ko sa bahay bago ako umalis. Ganun ba? Sige, tara na. Alis na tayo. Saan tayo pupunta? Sa lugar na walang makakikita sa atin. sige. Si Marga yun ah. Sino yung kasama niya? Hindi ko akalain na magagawa ni Marga kay Brian yun. Andiyan ka na po pala, Ma. Mano po? Sige po, pasok po muna ako sa kwarto. Sino yung lalaking kasama mo kanina? Ano po? Lalaki? Wala naman po akong kasamang lalaki kanina. Huwag mo nga akong lokohin. May relasyon ba kayo ng lalaking yon? Ma, magpapaliwanag po ako. Bakit ka nakikipagkita sa lalaking yon? Dahil wala ang anak ko? At nagagawa mo siyang lokohin? Ma, hindi naman po sa ganun. Ano? Ha? Ano na lang mararamdaman ng anak ko kapag nalaman niya yan? Ma, parang awin niyo na po. Huwag niyo pong sasabihin sa kanya. Hindi ko maipapangako, Marga. Niloko mo ang anak ko. Ma, please. Mahal ko si Brian. Yun naman pala eh. Mahal mo siya. Nagsasakripisyo sa malayo ang anak ko. Tapos lolokohin mo lang? Ma, sorry po. Pangako ko po, hindi ko na uulitin. Hindi ko alam ang gagawin ko, Marga. Kapag nalaman niya ito, baka kung anong gawin niya sa sarili niya. Kaya nga po, Ma. Huwag niyo na po sasabihin sa kanya. Ma! Ma! Sakit ng ulo ko. Nahihilo ako. Ano kaya to? Hindi ko na naiintindihan itong nararamdaman ko. Wala pa naman si Mama. Hello, Leia. Hello, Marga? Medyo masama kasi yung pakiramdam ko. Ano? Nasaan ang biyanan mo? Wala siya dito. Sige, puntahan kita dyan. Sige. Salamat.
Nasisikmura ako. Magpatingin ka na kaya sa doktor. Hindi. Huwag na. Marga, magsabi ka nga sa akin ng totoo. Kilala kita, Marga. May nililihim ka sa akin. Leia. Sa atin lang sana ito. Kinakabahan ako. Kasi 2 buwan na akong hindi dinadatnan. Ano? Ibig sabihin, Baka nga buntis ako, Leia. sinong ama niyan? Si... Si JR. Sinasabi ko na nga kasi sa'yo, na iwasan mo yung taong yon. May asawa ka na, Marga. Hindi ko naman sinasadya. Paano ng asawa mo? Hindi mo alam ginagawa mo, Marga. Tatanggapin ko. Kahit anong parusa pa ibigay sa akin ni Brian. Alam kong mali. Pero hinayaan kong magbunga yung ginawa ko. Alam mo ba, na may nadiscover ako sa GR na yun? May asawa pala siya. At nasa abroad din. At walang anak. Marga, nagsisinungaling lang siya sa'yo. Hindi mo alam na niloloko ka lang ng lalaking yon? Leia, anong gagawin ko? Hindi ko din alam, Marga. Ano kaya kung sabihin mo kay Brian ang nangyari at tanggapin ang lahat ng sasabihin niya? Siguradong palalayasin ako noon. Anong gagawin ko, Leia? Tanggapin mo na lang, Marga. Anong nangyayari dito? Ma, patawarin niyo po ako. Hindi ko po sinasadya. Buntis pa ako, Ma. Ano? Sino ang ama niyan? Yun bang lalaking nakita ko noon? Sinasabi ko na nga ba na hindi mapagkakatiwalaan ang lalaking yon? Paano na ngayon yan? Tatanggapin ko po. Kahit ano magparusa ibigay niyo sa akin. Si Brian na lang kausapin mo tungkol dyan. Ma, pwede po bang pag nanganak na lang ako, saka ako na lang po sasabihin sa kanya. Anong ibig mo sabihin? Mananatili ka dito? Sa kabila ng ginawa mo? Mama, may asawa po si JR. Lalo lang po magkakaroon ng problema. Natatakot po ako, Ma. Dapat, noon mo pa naisip yan. Ma, please. Hindi ka nga natakot na sumama sa lalaking yon at gawin ng mga bagay na makakasira sa pagsasama niyo ng anak ko? Kayo na lang po itinuturing kong ina. Wala na po si nanay at tatay. Alam niyo naman po yun, di
ba? Kahit hanggang sa mga anak lang po ako. Sige na po. Bahala ka sa buhay mo! Ma, please. Marga, hayaan mo muna pag-isip si Ate Mitch. Hindi madali ang pinapakiusap mo. Alam ko naman yun. Hindi ako nag-iisip. Dahil sa mga pagdudula ko sa asawa ko, nagawa ko to. Ma! Anak? Paano po? Si Marga po. Nasaan siya? Nasa kwarto, anak. Sandali lang po, ma. Puntahan ko lang siya. Brian! Sandali lang! Bitawan mo ako! Brian! Sino yung batang yun? Ha? Ano, Marga? Magsalita ka! Sino yung batang yun? Anak ko, Brian. Ano? Ano nangyari to? Niloko niyo ako? Hindi ko sinasadyang lukuhin ka. Yan ang tawag niyo dun? Hindi mo panluloko yung ginawa niyo sa akin? May nangyayari na pala dito? Hindi niyo man lang sinasabi sa akin? Anak, ayaw lang namin na isipin mo pa ang problema dito. Naman? Bakit naman kayo pumayag na gawin sa akin to ng babaeng yan? Brian, patawarin mo ko. Huwag mo ako hawakan. Nakakadiri ka. Sino yung ama ng batang yun? Ha? Sabihin mo sa akin. Sino yung ama nun? Brian, wala na siya. Hindi ko na siya mahanap. Isa pa, may asawa na siya. Pumatol ka? Sa may asawa pa? Brian, hindi ko alam. Bakit mo to ginawa sa akin, Marga? Alam mo bang nag-ipon ako? Para isorpresa ka? At makauwi dito? Para makapagbakasyon tayo ng magkasama? Para makabawi man lang sa'yo? Dahil nagtatampo ko na palagi. Dahil busy ako lagi sa trabaho. Pero anong ginawa mo? Ako pala yung masusurpresa. Hindi mo alam kung gaano kahirap ang magtrabaho dun sa ibang bansa. Dugot pawis ang pinuhunan ko dun. At labis akong nangungulila sa inyo. Pero tiniis ko yun. Para sa mga pangangailangan nyo dito. Eto ba yung kapalit? Ha? Ng pagsasakripisyo ko sa ibang bansa? Eto ba? Ha? Niloko niyo ako! Brian, tatanggapin ko lahat ng parusa mo sa akin. Pero please lang, huwag mo naman sanang idamay yung bata. Hirap. Ang sakit, Marga. Anak, pasensya na kung inilihim ko ito sa'yo. Iniisip ko kasi na baka kung anong gawin mo dun sa ibang bansa. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko.
kung may masamang mangyari sa'yo doon. Brian, kung hindi ko kayo matatanggap ng anak ko, aalis na lang kami dito. Pero, tandaan mo, mahal na mahal kita. At kahit anong parusa, tatanggapin ko. Marga! Brian, anong ginagawa mo dito? Kamusta ka na? Eto, okay naman. May trabaho na ako. Mabuti naman kung ganun. Kamusta naman pala yung anak mo? Ayun, malaki na. Medyo makulit na din. Ganun ba? Ikaw, kamusta ka naman? Eto, kakabakasyon lang. May gusto sana akong ligawan. Ha? Totoo? Sino naman yung maswerteng babaeng yun? Ang totoo niyan, malapit siya sa puso ko. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nakakalimutan. Marga, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, Brian? Ang totoo niyan, Marga, makipain kita. Pinipilit ko yung sarili ko nakalimutan ka. Pero di ko magawa. Kaya sana, tanggapin mo pa rin ako. Brian, sa laki ng naging kasalanan ko sa'yo, natutuwa akong malaman na mahal mo pa rin ako. Oo, kasi alam kong may pagkukulang din ako sa'yo. Kaya mo nagawa yung mga bagay na yun. Ako ang may malaking pagkakamali. Naging mahina ako. Kaya sana, kalimutan na natin yun. Gusto kong magbagong buhay kasama ka. At ang anak mo. Salamat. Matagal ko na hiniling na mapatawad mo ako.